May paon guys. Asar ka ng isda dapat. Tumara isda guys. Ayun, daghan guys. Umot sila na. Ora. Uy, sinyalan. Sinyalan guys. Tulagan naggila ng blangre. May sinyal. Guys, takot siya sa. No, tutulit na. Ay, dako na ba? Ana. Hindi hugda. Kaya kayo makabuhi. Ang talawan na ka to. Magpareha to na ng isog.